Alright guys, welcome back to my channel, Korny Vlogs. And for today's vlog video, naglaglaag mi on this Saturday. So namin din nag-agi mi sa Gusa ng Regional Science High School. First time na ako mag-agi dito. Going mi indahag at tumiog Yugo Sky. Tambay lang on the Saturday. Kauban ako, syempre akong family. Nindot kay place guys. Oh, lamig kay sun. Oh my god. Kita nyo na. Nasaan ito? That's my phone. Kung i-picture. Oh. Pangit na pa na. Abay, wala ko phone. Nabili. Nabili ni mo? Picture na mo. We're Alright. in the middle of nowhere. First time na talaga gano'n. Baka. Ha? Di ba rin siya bangunsa? Ma. Hai Ma. Hai. Kabalo ko magma ba? Oh. Lagi to bag. Kami nilagbaka ko day. Ay mga hilig ug mga baka. Kabalo ba mong ako asawa gusto magbuy og baka likod sa among balay. Ko simbak ko. Kanding na lang, kanding. Kanding na lang. Kanding nga gatong kataki ang gay na. Right, so drive sa mi, gawin mi dito. Ambot asa ang paindahag? Dire? Or dire? Dire. Let's go. Ano doon? Nasaan mo? Ha? Nami sa Yugo Sky or Amaya View. Sa una, Yugo Sky lang yung ngalan na yun, di ba? Ngayon mo na siyang Amaya View. Oh, wait. Salak ba? Actually, naka-vlog na ko din eh. Right now, naglaag lang mi out family. You know na, family vlog. Saturday. Lami ko pala kung ganina nagplano mi, supposed to be magpabukid. Bukid yapon ni gusto si Arya. So, din nila mi tambay around 5 o'clock. And, dili mi makaadto dito sa atong Noah's Ark. Karon kay, wala na san mi oras. No? So, tambay lang mi din eh. Tanaw lang mi sa sunset. And sa view din sa Amaya View. And sa una na ay mga animal being aside, but wala na ang ilang mga animals like the tiger, ang ilang mga birds kay gibalin na dito sa Noah's Ark. Ito guys. Surprise area kay abi niya og naay mga tiger pagyapon diri but wala na. Still naagya pa yung mga ano na ilang mga koi fish na din eh. So this time namin sa side sa pool nila na humanagid lang pool. Bukan lagi ko akani din yun.
sa tambay sa ilang kuan. Full area na pi. Sa ilang brag snack bar. Medyo ikang lang. Nahurot na. Adi din ako dahil nakilingkod lang ko para maingon po sila nga nag-order ko. Wala din ko nag-order. Vlog aron na ignon nga na ay kwarta. Tambay namin din sa ilang cafe sa Amaya and gisingot medyo igang nagpicture si Arya. Akong gi-picture kay bar makita ako ang Amerika. Amerika dire? Lagi ang Amerika. Mura din na karon yung mga buildings, mo nang Amerika di ay sus. Karon pa may kabalo. Hindi pa nila nag-visa di ay ang Amerika, lara man dayo. Paano naman na yung mga buildings, so. Yun, naman kayo na. Right, so coffee muna. Bago muli, nakatsada din eh, ganana ko din sa Amaya View is ang pag-sunset na ang sun. Kasi orange kayo dito. This one. Oh, nice kayo ba? Nice ka sa picture, nice ka sa view, bugnaw ka sa mata, kasi usay humid kayo pero nindot kayo tanaw ng sun. Dining area sa Amaya View. Guys, ngayon nasa lag din akong kailaw ang mega. Ayan. Hello guys, so today is Sunday and kahapon nakita ninyo ang video nga namin sa Amaya View. Today, muadto ko sa Jenson Land. Ako ilang host sa ilang launching dito sa Mulberry Suites. I hope na mabuhat na to tong best karon as a host sa pag-entertain sa mga guests nila. So check out na to later kung saan mahitabo dito sa Jenson Land na event. A few moments later. Guys, so karon ako sa hosting na ako sa Jenson Land. So muna silang i-introduce. Actually nakakita na po ani sa Facebook sa marketplace about Justin Heights. So right now we mag-go sa ilang launching sa Justin Heights. It is sa Mulberry. Yan sa grand launching. So isa ko kabalo ko kung unsay ilang unsay na sa Justin Heights. Kasi na makabalay dito ba? January sa Jenson. Supposed to be by November ang ilang launching sa ilang event, but na-move siya into January sa launching sa Justin Heights. So karon makabalog ko makita na kung unsay na sa Justin Heights sa ilang klase model of housing na pinakita para sa ako na I'm looking for kanabitawang balay na pwede mapalit masinday makabalay ta makalapit ta makanaog ta sa raffle pa. Kanaog ta sa loto di ay. Ako tana nagtaya pa ko sa loto, murag wala ra ba. Alay ko sa imong permis, sir. Mama sa imong feeling. Unsay feeling nimo mang nakita ko nimo gwapo ba ko dili? Gwapo kayo. Oh, si. Gwapo man dai ka sa personal. Gwapo yung sa tingin mo, gwapo kayo sa radyo lang, paminahon, o sa personal. Chick boy, pero good boy. Wow! Yung dagay yung subscribers sa dito.
Guys, nagpalit ko book ni Sir John Calub. Yan ang The Abundance of Factor. Murag sure na kung mamilyonaryo na ko ni kaya ang pangalan Jojo Vitali. So Joe may ako, di ba? So sure na yun ni. I'm done guys. Sir. Hey. Para sa akong hosting si Jenson Land. Boss, say hi boss. Hi. Yeah. I-vlog ni Sir. Apil ako sa vlog. Apil na naman. Sir, permanente naman may kakantay na inyong MO1. Salamat. Paano na ka na mo? Pag-more na mo. Number 1. Pag-more na mo kay mag-agent ako ko. Kaya kung mag-i-off na. Kulbaan mo ta sa imo, ma'am? Oh! Oops! Mayo pa gito. Ebag na. Hello! Wala klase ang bag sir. Sige. Salamat kay... Uy, nakawa na. Sakto gina kong pag-abutin. Alright. Ay, na. Unya na mo. I-delete ko. Unya na ito na. Tinawag pala ko pala. Yo no! So, paulit na ako. Paingon ako sa kinan. Inspiring kaayo. Like, na si Sir John Calub. So, mga Sir Bo. Nagka po ko yung libro nga gihatag ni itong Christmas sa tagiya sa LCY. So, basahon niya po doon ako. Mga about sa mga milyon sa kuban pa. Ano pangit kini pagka... Ano sa manin ako pagka-park? Ano ako pasaway nga driver? Nakoy bags. Ayan, ikan sa Jenson. Salamat kayo. Okay, hindi na ako masigo. That's it for today guys. And dagan salamat sa pag-view sa ko YouTube channel. Salamat. So keep on watching sa ko YouTube channel. So happy, na-meet na ako si Sir John Calub. And mga taga Jenson Land Corporation, dagan kayo salamat. And to my wife, salamat kayo sa family bonding sa weekend. Kumbati ta. Hey guys, thank you.